So ito na po guys. Yan. Mumukbang na tayo. Sarap. Sarap nito. Oh my! What's up? Welcome back again to my YouTube channel. And for today's video guys, magmumukbang na naman tayo ng litob or clams. Ang clams guys ay dito sa amin is paborito dito sa mga tao at gagawin din ng hanap buhay. Wow, grabe. So guys, magpapakita ko sa inyo ang mukbang. Part 2 na naman tong mukbang guys. So guys, kung bago ka pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe ka na. Click the notification bell for more update. So guys, first po gagawin natin is kailangan natin ng goggles. Ang goggles po yan guys ay kukuha tayo ng litob sa ilalim ng tubig. Kaya guys, kailangan natin ng goggles para makita at malinaw talaga. Pero ngayon is lubog. hindi masyadong blue water yung tubig dito. So guys, kailangan natin to. Goggles. So guys, kuha muna ko doon ng litob. So guys, ito na po yung clams or bebey. So magmumukbang na tayo guys. Samahan niyo ako. Tara. So guys, meron tayong bebey dito. At meron din tayong kaunting asin. Kaunting asin guys. At limonsito. Lagay natin dito. Lagay natin dito guys ang asin. Yan, asin. Kailangan natin ng kutsilyo. Kutsilyo guys, ito na po. Pigain. Kailangan natin ng suka. Mukhang marami na. Sarap. At kailangan po natin ng sili. Pigain na natin guys. Sili. So, kain tayo ng bebey. Tingnan po yung laman niya guys. Ito po yung laman niya. Po. So ito na po guys. Yan. Mumukbang na tayo. Sarap. Sarap nito.
Mm. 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 At ito yun guys, ito po yung kinain ko na. Ito yung kinain ko na guys. Makita ko sa inyo. Ito, yan. Kinain ko na. Yan. Ito po yan. Grabe guys, masarap talaga yung clams or bebey dito sa amin sa Burboanan. Marami to dito guys. Itong bebey guys. Ito marami dito yan sa amin. Masarap to. So, yan po. So guys, kailangan na natin itapon tong wala nang laman kasi para hindi ko alam. Natin dito guys. Alright. So guys, yun lang ang kaunting mukbang natin ngayon guys. Sa susunod, ipapakita ko na naman kung paano magkuha ng clams sa ilalim ng tubig. So panoorin nyo guys ang next vlog ko. So guys, bago ang lahat, shoutout muna po sa family YouTuber na mga grabe, very supportive po. Lalo na po yung hindi po sumali sa family YouTuber namin guys. Mega love, shoutout po sa iyo. Katulad po ni Life with Ayan, Golden Shower, Tirangs Vlog, Kuya Journey 29 Vlog, Ate M Dayan, Coliseum Vinagrapia, at lahat ng very supportive friend ko po na hindi ko na shoutout dito. Alam ni Lord kung sino kayo. Alam na, mega love, shoutout po sa lahat. Bye bye and God bless po.